nakapunta kayo. Salamat sa Diyos. Manang pakiramdam ko. TV Bisaya 1, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only chiropractic, hilot massage, bone sitting and therapy. TV Bisaya 1, maraming salamat po mga kababayan ko. Si Nanay Aloha Estrada, residente dito sa barangay Bagong, Silang, Caloocan City. Siya po ay nagdurusa sa sakit na stroke o paralyzed. TV Bisaya 1, Advocacy. Hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only chiropractic, hilot massage, bone sitting